At ngayon mga par, si Freddy Aguilar ay pumanaw na. Namatay si Freddy Aguilar sa edad na 72 years old. Si Freddy Aguilar mga par ay nakilala siya sa bilang mga awit. So magandang araw po sa ating lahat. At lalong lalo na sa mga aking mga supporters, sa aking mga subscribers, at sa aking mga viewers. Magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon mga par ay pag-usapan po natin si Freddy Aguilar. Sino ba ang hindi nakakilala kay Freddy Aguilar? Walang hindi nakakilala kay Freddy Aguilar mga par. Lahat ng mahilig sa pagkanta ay nakilala po si Freddy Aguilar. Noong ako po ay bata pa, palagi ko na pong narinig yung pangalan ni Freddy Aguilar na maraming nag-idolo sa kanya, maraming kumakanta sa mga kanta niya. At ngayon mga par, si Freddy Aguilar ay pumanaw na. Namatay si Freddy Aguilar sa edad na 72 years old. Si Freddy Aguilar mga par ay nakilala siya sa bilang mga awit at sa pinakamagandang boses ni Freddy Aguilar. At sa mga kanta niya na hindi natin na makakalimutan, yung kanta niya na Anak, Paglalaban Ko, Pasko sa Damdamin. Marami pang kanta si Freddy Aguilar mga par na hindi natin na makakalimutan. Yung mga nag-inidulo kay Freddy Aguilar, tanggapin na lang natin yung idol natin ay wala na, kasi tayong lahat doon man tayo papunta. Wala namang kahit sinong tao na manatili dito sa mundo mga par. So ipagdasal na lang natin si Freddy Aguilar mga par, yung idol natin. At maraming salamat ho sa inyong suporta. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe naman mga par para palagi po kayong updated sa mga video reaction natin.